Kahapon ating napakinggan ang pangunahing tauhan sa Ebanghelyo, walang iba kundi si Maria na kapatid ni Marta at ni Lazaro. At siyempre si Judas na pumuna kay Maria kung bakit niya sinayang ang napakadaming mamahaling pabango. Ngayon naman sa ating araw na ito, Martes Santo, ating napakinggan ang ilan sa mga pangunahing tauhan muli. Walang iba kundi si Simon Pedro, si Judas, at siyempre yung nakahilig sa dibdib ng ating Panginoon, walang iba kundi si Juan. Sa buhay at kultura ng mga Hudyo, kapag ikay inalok ng tinapay, ito'y pag-aalok ng pakikipagkaibigan. Ito'y magandang ating tingnan sapagkat normally, kapag tayo nag-aalok, ibig sabihin, hindi naman tinapay talagang inaalok mo. Ang iniaalok mo ay yung ugnayang na mabuo sa taong iyon. Inalok at ipinigay ni Jesus ang tinapay kay Judas Iscariote. Ito'y pag-aalok ng pakikipagkaibigan. Ito'y pag-aalok na baguhin mo, Judas, ang iyong plano, ang iyong plot na ako ay ipatayin o ipagkangilo. Baguhin mo ang iyong plano na ako ay iyong itatakwil. Baguhin mo ang iyong masamang plano. Well, ito'y nangyari sapagkat kahit na inalok ni Jesus si Judas na baguhin ang kanyang plano, naging matigas ang puso at isip ni Judas. Bakit matigas ang isip at puso ni Judas? Sapagkat bagamat tinanggap niya ang tinapay at kinain iyon sa harap ni Jesus at ng mga alagad, siya pa rin ay umalis. At anong sinabi? Ang oras ng kanyang pag-alis, gabi na noon. Gabi. Gabi nang inalok ni Jesus si Judas ng tinapay. Gabi nang siya ay umalis. Gabi nang pumasok si Satanas kay Judas. Gabi. Ang gabi ay sumisimbolo sa katigasan ng puso. Ang gabi ang oras na kung saan ang isang magnanakaw ay gumagawa ng masama. Ang gabi ay ang kadiliman. At ang kadiliman ay kaibigan ni Judas. Maulit, ating tingnan. Bagamat ang ating Ebanghelyo ay ang ating nasa isip ay ito po yung Last Supper actually. Yung ating pagdiriwang sa Huwebes Santo, bagamat ang ating tawag ay Last Supper, pero ang ating mapapakinggan sa Huwebes Santo, bagamat Last Supper ang ating tawag, ay ito naman ay paghuhugas ng paa ni Jesus sa kanyang mga apostol. Paghuhugas ng paa, yun ang more on that context. Ito ang hapunan na binabanggit ngayon sa Ebanghelyo. Ang pag-aalok ng pakikipagkaibigan at ang pagtanggi ni Judas sa alok na ito. Bakit magkaiba ang naging tadhana ng buhay ni Judas at ni Pedro? Ating ikumpara ng kaunti ang dalawang apostol na ito. Parehong close sa ating Panginoon. Parehong sumunod kay Jesus. Parehong may papel sa passion and death of Jesus. Parehong may papel na ginanap sa buhay ni Jesus. Pero ating makikita, may pagkakaiba. Yung pagkakanulo ni Judas ay planado, sinadya. Yung pagtatwa ni Simon Pedro kay Jesus ay out of weakness. Yung kahinaan ni Judas ay humantong sa kanyang hindi niya ma-visualize, hindi niya lubos maisip na kahit siya nagkasal sa ating Panginoon, siya ay patatawarin. Si Pedro, bagamat nagkanulo o nagtatwa sa ating Panginoon, andun ang kanyang realization. Patatawarin ako ng Diyos. Patatawarin ako ng Jesus. Mga kapatid, magandang ating tingnan sa ating pagdirinay ngayong araw na ito, sa Martes Santo. Ating tingnan, sometimes we are like Peter, sometimes we are like Judas. Pero sana po ay ating tingnan, kahit minsan tayo ang ating kilos at akto ay parang si Judas o si Pedro, ating tingnan yung laki habang ng awa ng Panginoon sa ating lahat. Tayo po ay may dalawa lamang talagang kaibigan sa buhay na ito. It's either we are a friend of darkness or we are a friend of light. Light and darkness.
Yan lamang ang tunay na kaibigan ng tao. Si Judas, kaibigan ng kadiliman. Huwag po tayong humantong sa pagiging kaibigan ng kadiliman. Ang sikapin natin, maging kaibigan tayo ng kaliwanagan. Pag-asa na kahit tayo nagkakamali, nagkukulang, nagkakasala, andyan pa rin ang awa at patawad ng Diyos. Panalangin ng bayan. Buong kababaang loob na